ng isang tao't mangilan-ngilan na membro, kapatirang nag-ugat ng ilan na pagbabago. 1,973 pinakilala kapatiran ko na alpaka paro. Sa mataas na pamantasan lumaganap ang usapan na may nabubuong higit pa sa pagkakaibigan, at naiwan sa isip ang mga pinaglalaban at nangakong dadalhin hanggang sa aming kamatayan. Mga pangarap ko ay dito na nabuo, kung saan ang buhay ko'y bumuti at bigla ang gumulo. Ako'y kabilang sa tinatawag nilang community, upadamihan ng ambag, alam yan ng fraternity. Patutunayan ko sa inyo upang wag niyong ismulin ang pinanggalingan chapter ko, wag niyong maliitin dahil hindi niyo ko gamay, di niyo ko kapantay. Simpleng coax lang ako, bakit di ka makasabay? Ako'y kabilang sa mga akro na inyong binababa, lantang gulay at